91.9 Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. To all the ladies, join us here at It's a Girl Thing. And now, here are our girls. Maya Flores, kakaluguran na makiramdam, karing-karelang radyoan at Analbek po kakatamo online live streaming. Aldo Sabado, tara natin pagkwentuhang pasibayo. Keniking Radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Pisabihan tapo mi alam ang bagay na peka-relate lareng babae. Iyapin ini po ing It's a Girl Thing. Kaya be po Miss Jo. V! Ah. We're in blue. And Yes. we have someone, hindi po siya naka-blue, pero mamaya makikita niyo po. Huling kwento natin, V. Well, sa previous episode po natin na Her Mission, Her Move, nakasama natin sina Miss Grace Malyari and Miss Marie Rodriguez from the Soroptimist International of Pampanga at sinamahan po sila ni na Miss Lorna Cudera and Miss Julia from CSFP Alay Lakad Foundation, Inc. And unahin ko na po, congratulations po sa isang successful na Alay Lakad. Diba? Sumali kami. Wow. Ihi. Aga nila. Nilalakad ko lang po kasi hanggang ngayon dito yung hagdanan. Na Yun walang po yung elevator. alay ko. Yun po yung alay ko. No? Pero kidding aside, na pag-usapan po natin ang buhay ng mga kababaihang nagnenegosyo at may iba't iba pang mission. Nakwento din po nila kung paano nila i-juggle ang kanilang oras para sa pamilya, negosyo, at pati na rin yung community projects. Dito natin nalaman na kahit gaano pa sila kaabala, nagagawa pa rin nilang tumulong at magbigay impact sa iba. Bali, ela po ka nung may paindaton, nung halalang gagawan. Bala mo, kailangan pa nila pong gugusaladapin. Truly, these women show that mission-driven work and business can go hand in hand. And that helping others is not just a task, but a lifestyle. Hanapin po, Miss Grace, bala mo. Biena na kanito, yapi nito mani, but king iba, nepo, ne. And again, congratulations po sa CSFP Alay Lakad Foundation, Inc. for a successful 26th annual Walk for a Cause na abangan po natin kung magiging alay takbo siya by next year. Tingnan natin. Alay takbo. Kung alay takbo, diba? Abangan nyo daw. Pero, Fun abangan run po. daw siya next year. And of course, yung kanilang usual raffle. Yes. Hindi ko alam kung madadagdagan palalo yung kanilang mga scholars this Ay, year. hopefully po. Pangadiita mo po ito. Na Kasi marakalta pa aso pa. Last year, 100 na daw eh. So, and counting sana, no? Madagdagan palalo. And, of course, open sila for donations Yes if you'd po. like to contact them. Or contact V. Opo. Actually, Yan. available naman din po ang kanilang Facebook page, CSFP Alay Lakad Foundation. Makikita nyo po doon, and even the photos last Alay Lakad. Matignan nga mamaya, baka lumitaw ka doon. Hindi, ang aga-aga. Maaga-maaga yung program. But, you know, we're very happy. And congratulations, of course, no?
May At oras yung po. ano din, yung Soroptimis, may fundraising, remember? Ah, yes. Naku, hindi pa ata nila binibigay sa akin yung isa nilang, yung pinangakong details. Oo, Naku, oo. sisingilin ko. Meron silang online auction. Opo, And then, of opo. course, yung block screening ng which movie? Avatar. Avatar, Avatar. yeah. So, abangan abangan po nyo. natin. Alam niyo naman po. Is it ang next mga, weekend? Sir, I think yung pa pong the following. Or weekday siya. 17 or 18 po? 15 yung auction and then 17 Saturday. yung Hintayin ano. po natin yung final details Yes. nila. Alam niyo naman po yung mga SI, super busy. Super busy. Or look for their Facebook page, yung SI Pampanga Yes po. And yan. So, happy tayo. Nakasama ulit natin mga friends natin from our sister at best of Yes. Soroptimis. Alam niyo naman po, ayaw International. nag-absent ng mga yan. And we love it, of Thank you course. so much po. Ito yung mga hinahanap natin na matagal na. Hinihintay natin bumalik. Oo. Hi. Ngayon. Tama ba first time nung isa? Parang hindi po. Second time na po, bale. First time again. Okay. Yes. My bad. Ini-insist ko kasi first time. Yan. In a while. Oo, pero tatanungin pa rin natin siya ng self-care habits niya Yes, ulit mamaya po. No? Alam nyo naman po, Baka may bago. Sabi kasi nila, Ma'am Jo, women are too emotional. Aha. Well, oo, emotional tayo. Emotional po kami. I think, parang ano, May violent nagre-react. reaction ito. Yes Oo. po. But emotional enough para lumaban, magmahal, at magpalakas ng iba, at magpaalala na ang respeto ay hindi lamang isang opt-in feature. Ngayong 18-day campaign to end violence against women, magandang reminder po ito na hindi kahinaan ng pagiging babae at lalong hindi dapat normal ang anumang uri ng pananakit, pangmamaliit o pang-aabuso. It's actually our call to stay aware, speak up, and stand together para walang babae ang natatakot, nabubura o napapatahimik. Together, we create a safer, kinder, and more empowering world for all. Kaya today po, usapang real talk tayo. How do we keep our spaces safe? How do we protect each other? At paano tayo magiging part ng solusyon, hindi ng problema. Hindi lang ito usapin ng kababaihan, ito po ay laban nating lahat because ending vow isn't just a campaign. It's something we do together every day and everywhere. Kaya naman today, makakasama po natin ang dalawang namimiss na natin at dalawang nagiging boses ng kababaihan. Welcome back to It's a Girl Thing, Attorney Kay Guevara and Miss Gina Malyari of Zonta Club of Pampanga. Ayan. It's Millian po. Millian? Oh, yes. Sorry. Nalito na from last week. Ayan po, welcome back, Press Gina Millian. Good afternoon. Hi everyone. I'm back. We're back. May uniform sila, may uniform. May uniform. Meron din kami. Nagpo-blue din kami. Yes. Yeah. Kwentong, of course, before, as usual, we ask, and of course, we miss you guys. Baka naman may bagong self-care habits tayo na pwedeng gayahin ng ating mga friends. Unahin natin si Press Gina. Meron pa bang oras mag-me time? Wala yung tanong. Kailangan yun. Yan. Kasi para yung self-confidence mo ay nabuboost. Parang Yes. ganon. So, syempre yung everyday, ang unang-una ko kasi is yung, syempre, you pray, di ba? Yes. Pagkagising mo talaga. Hindi ko nakakalimutan yon kasi yung pagpapasalamat mo. And of course, after nun, syempre yung sarili naman din natin. Syempre, dapat may, love yourself. Yun. Ayusin mo yung, after nung pagdadasal mo, alam mo na yung schedule mo. So, before yung schedule mo, yung sarili mo muna. Alam mo na yung mga girl thing namin na ginagawa. Nakasanayan ko na yan for, how many decades? From, siguro, 20 years old ako, ginagawa ko na yun eh. Kasama po ba dun Work yung pa ako. kilay? Kilay, Oh, yes. On Kilay place is ba? life, Ma'am Kilay Jo. is Na-conscious ang kilay ko. Hindi ako nagkilay today kasi nakatago po sa bangs. Ginawa ko siya excuse. And ang hindi ko talaga nawawala sa akin, kilay and lipstick. Yun. Yes. Kailangan nyo yung mga una nakikita talaga. Oo. And Kasi how, parang pag wala yun, parang bear. Parang sa akin, kahit nag-ano ka na, parang bear. Ewan ko lang, sa akin lang yun. At sabi nyo nga, confidence building siya, no? Oo. Ready Kasi- to face the world. Yes. Kasi parang pag wala yun, parang
ay, parang may kulang. Ah. Pag yung ritual mo everyday, ganun Yes. na. Parang Right. kulang talaga sa akin. Oo. Sometimes nangyayari yun kapag yung umaga talaga, yung maghahatid na ako, nagluto na ako sa ano. Tapos oras na, ay, magsasalamin na lang ako doon. Magsha-shades na lang itatagong kilay. Pero may lipstick. Oo, of Oo. course. Ano pa rin yan. Oo. Parang ganun. Si Attorney K. Si attorney. Yeah. Dami Ito, ko na bumabata. share. Sa ilang taon na natin kasama si Attorney. Ano ba? Kaya nga, sabi ko nga nagpahaba ako ng hair kasi nakita ko siya eh. Pwede pa pala, di ba? Magpahaba. Kaya gusto ko nang nag-guest dito every now and then. So, I needed the boost. Anyway, ako naman, sa dami na na-share ko na self-care. May bago po ba? Hindi, ako it's more of, siguro I wanna emphasize sleep. Kasi sleep is underrated eh. Parang nag-doom scroll lang tayo, nag-K-drama tayo, nakipag-chismis tayo, chat tayo. Guilty, nag-react. Muntik na po ako mabilao. Bilaukan. Pero at the end of the day, Really? Tulog. kahit nakamask ka, kahit nagpaspa ka, pag kulang ka sa tulog, Walang it's gonna lalabas show. talaga. Agree ako dyan. Kompleto ba ang tulog mo, Pres Gina? Pag may madalang lang talaga. Tsaka pag tumatanda ka yata, ganun na lang. Parang 4, 5, 6. Marami na yung 6. Oo. Okay. Kasi It yung, happens. Oo, kasi madaling talagang Probably. madaling araw. Everyday yan basta may school. Yung anak ko. Right. 4:30 up na. Wow. Sila na nanggigising kasi sa akin ngayon. Thank you, Lord. Ako din. Thank you, Lord. Sila na nanggigising, di ba? Kasi nga, di ba, damit nila, uniform, baon, gamit, assignment, no? Yun ang hate na hate ko, yung morning maghahanap ka ng ID. Yun ang hate ko eh. Sabi ko, mag-aaway tayo pag pinahanap mo sa akin ang ID mo. So natuto silang magsabit sa bag, yung mga ganun. Sabi ko, buti naman hanggang ngayon hindi na ako naghahanap ng ID sa umaga. Lalo na kasi sa akin, kailangan ako talaga mag-prepare ng food niya kasi siya, G6PD. So, bawal siya ng mga Which soy means? sauce, mga beans, may mga allergy. Okay, Sa kanya, yan. allergic siya sa akin. May allergies. Oo. Kailangan nila magbaon kasi baka may mabili na Minsan nga, allergic. sa school, Oo. nakabili na siya, sinabi niya, huwag niyong lagyan ng toyo. Eh, syempre, automatic dun sa mga nalagyan na. Alright. Nung nalagyan na, sabi ko, anong ginawa mo? Binalik ko, pero inalis lang nila ng toyo. Pero syempre, nandun sa rice. So, talagang kailangan prepare ng Really food busy. niya. Kailangan may baon talaga siya. Ayan. Kaya pag nagluto ako ng adobo, 2 klase. Ah. Isang puti sa kanya, tapos sa amin yung Siyempre yung talagang ba? adobo. Yes, Oo. 2. O, diba? Ganyan kaalaga. Ganun Kaya yung mga ang babae. hirap ang hirap mahuli ni Ma'am ni Opo, Pres kaya pala. Gina. Pero kanina That's ko why. pa gustong sabihin, di ba dahil madalang lang po namin kayong makasama dito. Parang hindi naman sila busy or what. Ang blooming naman nila, hindi sila pagbobola, pero Hindi totoo po eh, obvious, hindi diba? obvious. Oo. Yun naman yung lumalabas sa self-care. Yun. Kaya sundan po natin tulog at saka kung ano man yung routine ninyo, ritual ninyo, kailangan talagang isinasabuhay. Naghahanap kayo ng proof na kailangan matulog. Eto na po. Ito na po sila. Kung nangangailangan po kayo ng proof ng kulang sa tulog, dito po banda. Dito po banda. Dito banda. Anong kailangan? Ika naman. Ayun, kaya kakaluguran, samahan niyo po kami sa isa na namang oras ng tawanan at syempre po makabuluhang kwentuhan. Kaya kung may mga gusto po kayong i-share na kwento o gustong itanong, huwag mahihiya mag-comment sa ating live. Kaya huwag kakalimutan mag-like, follow, share, and subscribe sa ating social media platforms. We have our YouTube channel, ASF Radio Station 91.9 FM, or go to www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. And syempre po, ang pinakamadaling buksan o hanapin ang ating Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM, or go to www.facebook.com/official.asfradio. You may also follow us on our Twitter or X account at radio_ASF. Ang ating Instagram account naman po at ASF Radios. We also have our TikTok account at 919 Bright FM. You can also support our radio station by your advertisements. You may send in your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com
or contact 0949-609-5478. Should you wish to show your love and support through financial donations, our donation platforms are shown on the screen. You may send through the GCash account number 0905-319-4871 under the name Joseph Mary Bakay. Maraming salamat po. At syempre po ba tayo umpisa ng kakatamong kwentuhan? Palabasan talapan po ding mapilang paganaka at pakiramdaman ing metong akanta. Abay niyo kaya po, magbalik kaya pa ing... It's a girl thing! Like a small boat. Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Magbalik ya po It's a girl thing. Yabay po Miss Jo. Me. And we have with us mga na-miss po natin from Zonda Club of Pampanga, Attorney Kay Guevara and Press Gina Milian. Dahil ang kwentuhan po natin ngayon ay para sa 18-day campaign to end violence against women. Kaya let's end vow together. Yun. Nag-start ito what day?
It runs from November 25 to December 10. Actually, sa Philippines, 18 days na, attorney. Yes, ma'am. So, hanggang 12. Parang nasanayan ko lang yung 16 days kasi based sa US yung si Sonta, no? So, sa Philippines, 18 days of activism. Bakit po naging 18 siya? May bonus pa. Siyempre pag Philippines, lagi tayo Oh, naging extended. Pasko na 4 na buwan, yung mga gano'n. Whole year round. Birthday na isang buwan. Diba, dinugtong sa parang Human Rights Day. Parang gano'n. Kaya mas mahaba. Okay. Para minsan na, no? Pag sama-samay, kasi it is part of human rights, Yes, no? it is. Violation of women's rights is a violation of human rights. Ayan. Kwento muna natin, pag sinabi mong violence against women, anong kasama dyan, attorney? Naku, violence Ayan na naman. against women. si Sino bang artista attorney pag-uusapan natin? Nagre-reklamo na si attorney. Pag ini-invite niyo ako, puro seryoso lang, sabi niya. Ano yung recent? Ay, mga kwentong relationships. Kwentong relationship. Kasi essentially, when we talk about violence against women, ang unang-una nating magiging basihan natin yung nang violate nun, may relationship dun sa babae. Yun. It could be a husband, ex-husband, boyfriend, ex-boyfriend, dating relationship, fubo, whatever. Basta meron kayong relationship. Yes. Even sorry po. Yata, no? Even employer. Sa ibang ano naman May yun. ganun naman talaga. Oo. Kahit sa situationship, yun ang uso ngayon. Ayan, Basta, Gen Gen Z, excuse me. Yung mga lang, basta you are in constant May relationship. contact. Yes. In one way or another. Oo, Or oo. previous relationship, may pwede ring sexual relationship. Kasi sabi nila, katulad ng sinabi ni Miss V earlier, we women are emotional daw. Okay. So, pag emotional ka daw, sabi ng mga crafters ng batas, mas kailangan mo ng additional protection. Kasi alam mo naman tayo, may mga messianic complex, feeling natin, magbabago siya. My love will make him change. Diba? Narinig ko sa mga estudyante ko yung mga yan babaguhin siya ng pagmamahal ko. Kasi yung mga ibang mga batas naman protected na yung pag sinaktan ka, pag sinabihan ka, pero may special for women Kasi nga dahil sa ating special circumstances, which I think it's unfortunate. Kaya kailangan natin ng additional na protection, which is yun nga, yung RA 9262 or yung Anti-Violence Against Women and Their Children. And then, kasi nga yung paniniwala na yung relationship is going to make things better. yes. But if it's not, meron mga, diba? Yung mga, meron kasing dahilan, diba? Hindi lang dahil, So the relationship is the basis. Yes. Basta may relationship. And then what, attorney? And then, specifically, there are 4 forms of violence under this law. Yung unang-una is physical violence. Sino bang example nating artista doon? Yung Rihanna, Chris Brown. Oo. Yung nabalita siyang may binugbog yung... Sa local ba? May mga Parang bigla akong nakalimutan. Sino po ba yung mga artistang? Parang wala naman na Parang wala naman, no? Meron yung mga bata-bata na artista. Parang nabalita po nun, Elmo Magalona and Janela. Yun. Ayun pala yun. Yan na chismis yun. Kasi may bruises siya. So that's physical. Pag sinabi mong physical, hindi kailangan hardcore ha. Pwedeng nasampal ka one time. So hindi kailangan ng bruise. Hindi kailangan ng bruise. Hindi kailangan ng bruise. Basta physical. Kasi hindi na, di sana, yung ibang forms na pinagsasampal ka tapos basta walang mark. Doesn't qualify, di ba? Hindi. Kahit single act of violence physically, that's already violative of the law. So kasama na yon. Pangalawa is economic violence. Ayan, parang hindi masyadong alam ng tao yung economic. So, pwedeng in a form of support, di ka binibigyan ng support, o yung anak mo hindi binibigyan ng support. Financial, oo. Or, you are prevented from gainful employment. Yun. Kasi I remember, meron akong professor, sabi niya sa akin, ayaw mag-principal nung kasama nilang teacher kasi ayaw ng asawa. Pinigilan ng asawa niyang tanggapin yung principal na position. Sabi ko,
may ganun pa pala at this time and age, no, na, and it is a form of financial economic violence. violence. Depende sa extent, no? Kasi syempre, qualify lang natin. Alam mo naman, when you put it out there, baka sabihin, it's just black and white. Yes. But again, kung pumayag naman yung misis at napag-usapan ng maayos. Yun. Yan. Pero pag ayaw ng misis pumayag, Pinilit. Yes. That's a different story. That's a different story. Okay. That's where violent comes. Yung parang maghiwalay tayo pag ginawa mo yan. Yung mga ganun na dramang pang telenovela, no? So that's economic violence. Either not giving you or not allowing you to be gainfully employed. Yes. Sige. Na hindi ka pumayag. Technical. Hindi ka pumayag. Hindi ka pumayag. Just to clarify. Pero kung pumayag ka, tapos ngayon mo sasabihin, ito yung dahilan, bakit ayoko na sakay. Ibang kwento yan. Yung mga tipong kinandado yung pintuan, di ka makalabas, di ka makapasok sa office. Yung may mga Opo. sa bahay ka lang. Meron pang ganun. Unfortunately. At saka yung ngayon kasi uso na yung two-income household. Na Yes. parehong nanay, tatay nagtatrabaho. Pero may mga tatay kasi na, parang status symbol na yung asawa, hindi nagtatrabaho, di ba? So, kung kaya mo naman at pwede why not? Pero why not? hindi pwedeng pigilan. Yes. Tsaka at the end of the day, choice ni babae whether Yun. mag full-time or mag-work. Basta kung ginusto naman niya, and it's a very noble thing to do actually. Si Pres Gina, ito, a very devout mother. Tayo 4:30 nagigising na. Yeah. And she's happy doing it. Ayun. Kasi napag-uusapan naman yan kasi ako, naka 22 years ako working sa bank. So after 22 years, talagang nag-resign ako for my daughter. Kasi sabi ko sa sarili ko, enough na naman, nag-work na naman ako para sa anak ko na naman. So, tama si attorney, napag-uusapan din yung mag-asawa. So kasama yung dapat support ng husband kasi if I plan to stay home, gusto ko alagaan yung pamilya ko, dapat it should not be taken against me na hindi ka naman nagtatrabaho, wala ka sweldo, hindi ka pwede di ba, babawalan kang gumastos or whatever. No? Tsaka sa akin, dahil sanay akong nag-work, parang sacrifice siyempre para sa anak, no? Pero hindi ako sanay na homebody ka lang. Talagang ako, sanay akong nasa labas, nag-work. So, for 22 years, ganun ako. Pero tapos biglang wala ka na. Ibang din. So, talagang pag-iisipan mo ng Pag-uusapan talaga. So, Right. mag-a-agree talaga kayo ng mag-asawa. Hindi yung pinag-resign ka, tapos alagaan mo yung against your will, di ba? So, yun naman, napag-usapan pa. Yun. So, kailangan pumayag. Hindi ko na sinabi kagad ni Pres Gina Naisip ko sa sarili ko, nag-decide ako, di ba? It's her decision. Right. Oo. Yun. So, Tapos, physical, economic, you said 4? yeah, third is psychological. Ano yun? Ano ba? Ay, nagpatato yung asawa mo ng para sa ibang babae. Or something to that effect. Not necessarily nakita mo siya na nambababae. Being emotional and overthinkers na araw-araw inaalala mo yun. Nababother ka. Ang pangalan mo, V. Ang pinatato niya, Jo. So, there's really something wrong there, di ba? Parang, yung ganon, psychological yun. Or, pag sinasabihan ka ng mga words na nakakasakit sa'yo. Na, ano ba mga hurtful words na panahon ngayon? Or yung pag ginagaslight ka na po. Yung mga, yun. Hindi mo dapat na-feel yan. Yung mga ganon. yung minamanipulate yung emotion mo. Hindi binavalidate ang feelings mo. I don't know. Gaslight, feeling yung mo, bago. pagod ka na, and if, hindi, kaya mo yan, or whatever na, in a negative way, no? In a negative way. Na anything na sasabihin sa'yo or make you feel na hindi valid. you are forced to do something. Feelings. Ang mga example, normally yan yung mayroon kang aso, may toy dog, or na talagang kinakaral mong pag-aalaga. Tapos, pinagpulutan nila ng mga friends niya nung nag-away kayo. Yung gano'n. Diba? Hindi ka sinaktan. Yes. Hindi ikaw ang sinaktan. Hindi ikaw sinaktan. Pero source siya ng hurt para sa'yo. Or yung may anak ka. Not necessarily dun sa partner mo na nag-commit sa'yo ng violence. Pero sinaktan niya. Or pinagmalupitan niya in one way or another. Siyempre, masasaktan ka bilang mother. That's another form of
Medyo malawak. Malawak Medyo masyado. malawak, eh. Oo. So anything na yun nga na makakapagpabigay sa'yo ng hurtful emotions, ganun. And lastly, sexual violence. Sexual so again, the violence. question of consent, no? Yes, it's always a question of consent when you talk about violence eh. Kasi you can be open-minded. Naku, hindi ko pwedeng sabihin, Archdiocese. I mean, you can be open-minded na lang in your sexual exploits with your husband. With your husband. And as long as, consenting adults. No? Kung whatever shape or form yung inyong sexual exploits, basta game ka, asawa mo naman yun or partner mo naman yun, pwede yun. Pero pag yung iba kasi, di ba, sino ba yung mga example natin? Sino po ba yung mga nabalita na parang wala akong maalala ngayon na ano. Medyo tabu kasi talaga. Oo, hindi natin. Unlike in other countries, di ba? Na pag-uusapan talaga. Mga open relationship. Yan. Payag Mga sila poly. na open relationship. Papahiram ang asawa. Or Ayun. Yes. Mga kwentong I'm ganon. very careful eh. Nakikita yung Archdiocese eh. Kaya, Nangyayari po kasi talaga yung Oo. mga ganun bagay. May mga ganon. Na hindi ka payag. Yun. The Yes. consent is very, very important. yes. Oo. Lalo na yung sa Angeles. Di ba yung red light district natin? Sometimes these Yes. are wives. Right. These are mothers na Right. walang trabaho yung asawa o Kinakailangan. dyan ka sa red light district. Mhm. Benta mo yung sarili mo para may pangkain tayo. So that is also one form. Yes, Yan. that's one Kasi form. may relationship kayo, tapos Yes. you have to do this. You have to do this. Oo, Kahit yan. ayaw mo. So, apat yan, no? Yung mga friends natin na nire-remind lang natin, we've been, talking about this every year. Nakasama natin si attorney, syempre. Just to remind people, bakit hanggang ngayon, pinag-uusapan pa rin ang eradicating vow. Pero, kasi nandyan pa. Meron pa. No? May nakikita pa tayo. And it's an everyday struggle for some women. No? And so, kung maswerte tayo kung hindi natin siya na experience, pero kung hindi mo siya nakikita, ibig sabihin bulag ka. Because it is still there, no? Yes, very much so. Ayan, nagre-react po yung aming banner. Ayan, di ba? Do you have activities this year, Pref Yes, Gina? oo. Press Gina? Actually, ma'am, nung nag-start yan, even before pa nung 16 days of activism. So, October, na yan, yung United Nations. Right. meron Sunod-sunod yung, na. Yung mga clubs, meron yan. Lahat ng may mga activities. Tapos, nung nag-start na yung 16 days of activism, meron. Last time, nung nandito kami, nag-promote naman kami yung magkasama nung sa kick-off. Right. Ng 16 days of activism. Right. Magkasama kami sa Manila Last noon, year. sa People Power Month. Oo. This year, ginawa namin ng November 23, pero layo sa Antipolo, motorcade naman. Konting program, tapos motorcade. Parang yun yung visibility project yung sa area namin. So na-miss ko si Attorney K. Next time. Hindi ko siya kasama. Last year kasama ko siya. Next time. So after nun, magkakaroon na kami, lahat ng clubs nun, meron ng mga activities. Tapos itong sa Pampanga, nagkaroon kami after ng kick-off, nung December 1, meron kami sa Air Force, sa Clark. So VAUSI talk din, awareness. Tapos, aside doon, visibility project din namin. Doon sa, yung banner, so nakahang siya doon sa Diamond Spring Hotel, dalawang malahabang banner. So, para yung mga dumadaan, nakikita nila. yan. Tapos tomorrow, meron kaming VAUSI awareness din. Yung magto-talk din yung isa naming actually yung kasama ko dun sa isang organization, siya naman yung magto-talk. VAUSI naman siya, tapos feeding and gift giving project. Kasi dun sa area namin, ang project namin for December is gift giving. So sa Pampanga, yun ang namin. Gagawin siya sa Our Lady of Fatima Parish, dun sa may Richthofen Street, Angeles City. Ang parish priest doon is Among Manny Contreras. Yes, hi Among Manny. Hello, Among Manny. Hindi kayo busy, no?
Hindi sila, kaya ang hirap ulihin ng mga to eh. Tignan natin kung may tulog Tsaka pa po. yung mga meetings. Siyempre, ito pinagdaanan ni Atty. Aside yung dito sa Pampanga, yung endless meeting sa Manila, talagang pupunta ka. Right. So, kasi yun, aside dun sa club, meron pa yung area activities. So, Accredited na kayo sa San Fernando, right? Tama yeah, ba? Oo, kaya and provincial pero laws. parang yata, Madalas kasi ko kayo nag-iba makita. na yung mga Officials. nakaupo. Oo. So, kailangan ng panibago. Because I see you ito mga activities ng city as well, diba? Ng San Fernando. Kaya nga, napapadalas. At madalas din kami ma-invite for the activities kasi sabi ko, okay. Kasi, dati kasi wala namang ganyan. It happens siguro once a year. May fun run, o kaya may, yung mga motorcade, sabi nyo nga. Pero beyond that, yung information and education, hindi siya ganun kadalas. Pero ngayon parang napapadalas. We've been here like what? 3 years already, 4 years na magkakasama, no? Yeah. Diba? Mas dumadalas, mas dumadami, mas lumalawak ang mga activities because this is something we need to inform people about, diba? Hindi pwedeng palampasin Lalo yung na sa school, opportunity. dati ang sabi sa akin ng isang principal, dati wala naman talaga sila. Wala sila talaga sa school. Kumukuha pa sila ng talagang parang babayaran nila, para mag-talk. Talk. Pero ngayon sabi niya, masaya sila kasi meron ng mga organization, iba-ibang klaseng organization na nagto-talk about different, yung sa mga VAUSI, yung gender equality, so Right. marami. Going back si Ma'am Leng Tesoro, remember she was talking about umpisa ng GAD, ng Gender and Development, ng social work dito sa Pampanga. And it's been decades already. Pero ngayon parang mas mabilis ang pagbulusok ng mga activities. And we're very happy, lalo na dumadami mga social worker, dumadami mga social civic organizations helping out, diba? And nagiging unified ang activities. You have, mga kapartner natin like probably PNP, diba? Yes. And Mga barangay. Medyo in the know na sila ngayon. Schools, no? Schools, Tapos, yeah. yung the need for a women's desk, no? Yes. Yung mga sa mga barangay, sa mga Police stations. no? At kung wala po kayo, hanapin po niyo. Hanapin niyo po si Press Gina and of course si Attorney Kay. If you're, thinking about bakit tayo wala, 'di ba? And if wala man silang sumbungan, para magkaroon ng sumbungan, no? So, siguro before we end this segment, what to do? Yan. Kasi sinabi niyo na rin yung 4, no? What to do if either nangyayari sa atin or nangyayari sa iba? Meron kasi tayong parang women's desk, halimbawa sa mga barangay, pwede tayo magsumbong doon. So yun, pwede na yung kung ano man yung mga kakilala mo na pwede kang lumapit din sa mga organization para tulungan ka. Pero sabi nga din, ako kasi pag nagtotalk si attorney, pinapakinggan ko. Kasi ang dami kong natututunan sa kanya. Yun nga, isa nga yun, saan ba magsusumbong? So, sa barangay, merong mga women's desk doon sa... What's so special about the women's desk po? Para alam ng mga friends natin. May naka-assign talaga na particular doon sa tao. Oo. VAUSI cases. Especially for that, no? Siya hahawak talaga nun. Pati po sa mga compact natin, sa mga police stations natin, karaniwan, isipin mo, pag police station, lalaki lahat Pero mandate po yun, merong isang desk doon somewhere. Meron yan. At ang kausap ay babae. Babaeng police. Yeah, Para babaeng po kapag police. nagkwento ka, syempre nga naman, pag sexual violence, makikwento mo ba na ginanito po ako ng mister ko? Syempre medyo ma-awkward ka, di ba? So, ano po yun, mandato ng batas yan. Lahat po ng police stations natin meron. Pero yun nga, tama si Press Gina, first things first, ang first line of defense natin is always the barangay people. Wag lang tayong masyadong ay naku, walang alam yan. Or whatever. I think we've evolved. Actually, we started Zonta siguro 13 years ago here in Pampanga. And we've been really trying to reach out to sa mga frontlighters natin, ng mga barangay people. And I think, ang laki na ng improvement. Compared po noon Compared na, before. yes. Oo. So, wag tayong maging nega, ganun. Let's explore, let's check, and
you'll be surprised na yung mga barangay officials natin, marami na silang alam. Oo. Mas equipped na sila ngayon. Mas equipped na sila ngayon. Katulad nga ma'am nung sinasabi mo, di ba? Parang ang dami ng discussions eh. Ang dami ng involvement ng iba-ibang sections You have the of society. school, you have the police, you have the barangay, no? Yes. Social work also, Yes, mga of social course, workers of course, natin. of course. Sa daycare, meron na Yes, rin po. discussions. Tignan mo, yung mga Air Force men and women, sabi nga nung mga lalaki, paano naman kami? Kailangan din nila malaman. Oo. No? Siguro sabi niya, in the future, baka meron din. Pero ibang naman, case, siguro may pangalan din na hindi, kasi yung VAUSI is violence against women. Di ba? So, pero attorney, ang nabasa, syempre babasa din ako dahil hindi, bago din sa akin, inong nagsonta kasi ako as in wala talaga ako. Ito talagang veteran. Charter member yan. So, tsaka lawyer pa siya. So, talagang makikinig ka, no, para yung violence nga, it's not talaga particularly in women violence, but it's human violence, parang ganun. Human rights, parang ganun. Sabi ko, nung una kong binasa, akala ko VAUSI siya pang women's. Yung pala, yung human rights mo talaga ang pinaglalaban mo ron. Tama. May Magna Carta of Women pa Oo, tayo, iba yan. diba? Yung ano nga na, Yan, napagkwentuhan na rin natin ng Opo. minsan. Pero malawak pa yun, Sobrang. attorney, di ba? Binabanggit kanina ni Press Gina yung sexual harassment in the workplace. Maybe next time, yun naman topic natin. Mas Kasi babae din malalim. yan eh. Oo. Although, syempre, affected din naman ang mga lalaki ng sexual harassment. Pero unfortunately, karaniwang biktima, Yes. babae. True, yan. So, kwentong engaging, no, and being part and participating and being informed, no, about violence against women and children ang kwento natin Kaya dahil pala kapag ka may mga talk po about sa mga ganyan, talagang hindi ka dapat nag-absent. Especially sana, barangay. Kasi kailangan well-informed po talaga. marami kang matututo. Ako nga di ba? Nasa sonta na ako, pero marami pa akong hindi alam. Pag may mga nagtotalk, talagang attentive ako kasi syempre gusto mong malaman, di ba? So, kasi kahit na hindi sila may lumapit sa'yo, dapat may alam ka. So, kahit pa paano, talagang nakikinig ako. Magtatanong ako na, attorney, paano yung ganyan? Tama. Kailangan naging Kaya ano marami ka rin. na alam si Press Gina. Ay, sila talagang pinapakinig. Yeah. Nakikinig talaga ako. Hindi, aside dun sa nagpipicture ako, nakikinig talaga ako. lalo na Knowledge, si diba? Attorney Kay ang nagtotalk. Yes. diba? Ladies, diba? Knowledge is power talaga. Exactly. Diba? Hindi mo Totoo po kayang yan. basta madepensahan ang sarili mo, sabihin mo na violate ang right mo, when you don't know what's your right to begin with. Diba? Exactly. May Yan. laban ng may alam. Aha. Totoo po yan. Pahinga tayo sandali. Yes po, no? Oo. Kaya yung mga nakikinig na Oo, baka may mga questions. or sana mas napaisip kayo kasi sobrang, although sabihin na natin nangyayari pa rin po yung violence against women ngayon, pero we are blessed na ang dami na pong avenue para magkaroon ng mga talk, ganyan. Kasi parang looking back, nung kami nag-aaral, wala naman mga talks on ganyan. Di ba po? Tapos ngayon naririnig ko, lagi nasa City College. Kami, walang ganyan. Diba? Diba? So at least, ngayon po, mas lumalawak, dumarami yung mga paraan para mas marami tayong malaman tungkol dito. At hindi lang tayo basta, alam natin na, may ganito. Pero beyond that, diba? At least may idea ka, anong pwede mong gawin, paano ka makakatulong. Kaya, so kung nakikinig po kayo, medyo yung mga utak natin. Kaya ngayon po, magpapahinga muna tayo sandali. At pakiramdaman tayo po ring mapilang pagganakalating meto nga kanta. Abay niyo kayo po, magbalik kayo pa, Ing! It's a girl thing!
Kaluguran kong kapatid kang Kristo, anak ng Maria. Ing December 8, pagmasusyon tayo po ing solemnidad ng Immaculada Concepcion ng Nuana Birhen Maria. Papasyagta mo kapamilatan niting kapag masusyan, King Maria amipno king grasya, king kapamilatan ng Diyos, mi pangagliang alang bakas kasalanan. Iting titulo ng Maria, mi talagayan naman antimong manimunang patrona ng bansang Pilipinas. Inyapi naman, abi-abi talang itagulaling ring ke katamong sarili, kang Mariang kalinis-linisan, pankanita, aw sa upa nakatamong mibiye-biye, king kalinisan, at mipalapit tamo, king kayang anak, Jesus. Kayan tabaye po, ingke kayong talasuyo, Reverend Father Joseph Mary Bakay, ingke kayo pong among sa Himpapawid at Station Administrator ng 91.9 Bright FM, ing radio station na po ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Para king kapagmususyan ng solemnidad ng Immaculada Concepcion, king December 8. At magbalik ka po It's a Girl Thing! Kaya po Miss Jo. We still have with us Attorney Kay Guevara and Press Gina Milian of Zonda Club of Pampanga para po sa ating topic na Ending Vow Together or Violence Against Women. Yun. Siyempre, bago po ang lahat, bago ko kayo papag-greet, papag-shoutout sa inyo mga friends, ako muna po. Yung mga nanonood muna din sa atin in general. Hello po kina Eden Angel Timog, Remy Valdez, Rosario Ginid, Antonia Ross, Ederlyn Damaon, Melanie Silang, Brother Bonnie Doco Ganya, hello po, hope you're doing well. Hello din po kay May Manalo, kay Marivic, kay Grace Dimla, kay Rowena Avelar, kay Olivia Daite, as well as kina, wait lang po, baka may hello din po kay Brother James Pasamonte, kay Richie Mamangon, Miss Shirley Halili, kay Melvin Pabostan, Robert De La Cruz, Esther Santos, Lilia Arana, Hedburn Reynardo, Gloria Vizcara, Ruth Francisco, and kay Carlo Baluyot. At nag-comment po si Ruth Montano Francisco, hello po sa inyong lahat. Hello po, thank you po for tuning in, for viewing. Ngayon naman, syempre baka makalimutan po nila. Unahin na natin si Attorney Kay. Sino po yung mga gusto niyong i-greet? Nakikinig yung kabilin-bilinan, yung office mate ko. Si Mr. Lester Dizon. Sabi niya, gwapo daw siya. And my other office mate, si Attorney Nikki Murata. Hello sa inyo. Tapos, syempre, ang aking ever dearest husband. Hi, Bon. And hi, AC. Hello. See you in a bit. Tapos, pwede ba kung may Sure. May event kasi kami. Ay, go po. Sige lang Okay, po. sige. Samantalahin ko na, okay? Enjoy amazing deals and big discounts on cars, motorcycles, and trucks. Hanggang ngayon na lang po, December 6, at the Laos Group Complex for our Christmas Fest. Reserve your unit by December 12 and get a chance to win a Peugeot Django and other exciting prizes in a raffle draw. So yung wala pong gagawin tonight, may mga bands performing up until 10 p.m. Tapos car show all over with really, really big discounts. Si Miss Jo, parang mga 3 bibilin mamaya eh. Tapos may mga parang mga food stalls na maliliit. Nice. Right beside Nonos. So see you all there. Sugod na po Sa Laos. Sugod na sa Laos, yes. Last day pala. Habang weekend po, pwedeng late with the family. Yung iba, mahilig manood po ng mga car show eh, di ba? Yes. So, Nakalabas ayan lahat po. doon. Parang kung magsha-shopping ka ng mga cars, mga Pwede rin pong window shopping. Pamili ka ng Ako window shopping. And then you can reserve, no? Yes. As in, bonggang-bongga po ang mga discounts. May mga discounts malaki, Yes. no? Yes. Ay, Sinasabi ko kay parang didiretso si Press G na mamaya. Oo nga eh, oo nga eh. Tapos na. Naka-discount na ako. So, may raffle na siya. Tapos maraming bands. Several bands later. So parang ito yung parang culminating natin sa Laos Group Complex. Pero meron din namang Pancake House, may CDTL Coffee Bean. So everything's there while you're shopping for your new ride. Thank you. Nandun ka mamaya. Yes, I'll be there. Punta kayo. I'll show you Love around. it.
How about Press Gina? Ako naman, syempre, shout out sa lahat ng Zonda Club Pampanga members, especially dun sa parati kong nakakasama, si yung Vice President Lea and si Past President Hilda. Parati kaming, magkakasama, brainstorming. And syempre, hindi ko kakalimutan din ang aking better half na parating sumusuporta sa akin, nagda-drive sa akin sa Manila. At ang aking anak and yung aking brother na pag wala yung asawa ko, siya yung nagda-drive sa akin kahit saan. Antipolo, Marikina. So, kaya nakakarating ako sa mga meetings. Thank you. Love it. Ay, na-mention po nila Miss Leia and Miss Hilda. Hello po, we miss you here. Medyo Kayo daw ang next. Na-busy po kasi si Miss Hilda. May schedule po talaga siya kaso nagkakaroon po siya ng mga flight papuntang ganito. Si Miss Hilda pa lang sinasabi ko, hindi pa natin na-meet. Na-meet ko na ba? Sa dami ng zone para pumunta dito. We can't keep track. Si Miss Leia, galing po siya this year. Tsaka yung anak niya, di ba? Yes, si Attorney Jen. Tsaka yung daughter-in-law niya. Attorney Eliza. Oo. Hindi ko na makip-track. Bigay ko sa iyo yung listahan. Ni-report ko yan. Kasi na-miss na natin sila eh. We've been waiting for you to come back. At abangan nyo po, may niluluto kami ni Attorney. Opo, pero hindi na siya magtampo sa akin. Yung relate kami. Relate din to si Sis G. Yeah. Ako lang daw po hindi. So, doon lalabas ako nun. Pagkukwentuhan na bago, maliban sa, of course, ang isa sa pinaka-advocacy, of course, ng Zonda would be violence against women. So, level up tayo ng konti. Minsan, kwentuhan na relate sa age group. And also pala, syempre hindi ko kakalimutan. Thank you. Thank you parati kay Attorney. Partners in crime. 4 years and counting. Right? Kaya kailangan na po Love. nating isang kutsa yung baka magtampo sa akin si Attorney. Sabihin niya, kinukuha mo na lang ako. Pag-seryosong kwento lang daw. At maraming kwento po si Attorney pag break. Pang showbiz. Pang showbiz. Kwentong of course, women and our lives, and of course, yung mga nakaka-relate tayo, and we see this all the time kasi, and sometimes pag I'm sure sa mga nakakakwentuhan natin, pag nangyayari na sa'yo kasi hindi mo na alam kung anong gagawin mo. Totoo yan. So it's best to be equipped, to be informed, to be educated, and of course, empowered na, alam mo yung rights mo, and there are things that are not okay. Sabi nga natin, mga boundaries na natin that we have to form. Yes. Baka gusto ko na lang po mga message nyo. Especially youth, kasi syempre, kahit naman sabihin nating women of all ages yung na-experience po yung ganyan, baka meron din kasi yung mga, syempre kung younger po, hirap sila magsalita pagdating sa magsabi. Or any message po para sa... Isisingit ko lang. That was one time, when we were younger, nasa Archdiocesan Commission on Youth kami. And minsan, nagbigay kami ng training. And this young girl, nagpahuli. Nagkwento siya sa akin na ganito, violence, ganyan, sa family. Sabi ko, what do I do? Kasi as a young person, di ba? How do I deal with that? At the same time, yung personal trauma that you feel, listening to the story, and not everyone can carry that, di ba? So, yun, matutong how do we deal with that? And first one would be where to find help, ne? Kadua would be how do you respond to a friend who's experiencing that, di ba? So, I think at that time what I said was inform your family. Sabihan mo yung pamilya mo, this is what you're experiencing. Tapos, yun, eventually, after 1 year, nakita ko siya, maliwanag na yung mukha niya. Tapos yung, alam na niya kung anong gagawin. Tapos yung, na-feel mo talaga na alam na niya kung, she was able to handle it well. And yun, nakita kami ulit. Diba? Good for her, and happy naman na, yun, tapos yung family niya is supporting her. No, kasi minsan even the family, 'di ba, ayaw nilang pag-usapan, ayaw nilang may makaalam, no? So, how can we equip our young people? Ay, malalim na naman yung tanong ko sa iyo, Attorney. Sorry po. Hindi, okay lang. Kasi ang ganda kasi nung tanong if it's something to be addressed to the youth. I have a 13-year-old daughter myself. Right. So, kaya habang ninanamnam ko yung inquiry mo, ma'am, parang, really,
na I can discuss all day long what the laws are, what you can do. Pero if some young kid would come to you Somebody na close to you pa, di ba? it's really hard. Siguro you do not have to deal with it alone. Yes. Yung ganun. I'm not saying we tell it to the family kasi depende kung mas close ka ba sa kaibigan mo, sa teacher mo. So it should be basta someone you don't can deal it- trust? Yes. Just don't deal with it alone. Oh, yeah. That's a because good you're not. tip. Because you're not. You're not Because equipped? You're not No. alone. Hindi, you're not alone. You're not alone. You're not alone. Alam mo yun, kahit sabihin nating loner ka, isa kang anak, isang anak kasi si Thea yung True, anak. Alam mo yun, you have friends, Meron you have at your meron po. teachers, you have your cousins. Hanap ka ng pwede mong mapagsabihan if you're not comfortable with your mom, you're not comfortable with whoever. Wag mong sarilinin. Yan. So that's a good tip. Because it's not shame. It Yes, should not be it's- shame, right? Kasi it's not shame, tama. Yung ibang naririnig ko kasi na parang nakakahiya. Hindi ka daw mapag-curse, hindi pala pwede. Diba? It's not you. Oo. No? Yung wala kang kasalanan and you should be ashamed of it kasi wala kang ginawang mali. No? Yun yung una nating dapat. I think that's the first hurdle, no? Oo, Na oo. ayaw mong pag-usapan kasi it becomes real. Right? Pag nag-umpisa ka, ayan na, lumalalim ang kwento natin kahit mag-aalas 5 na po. Pero, yun, one, huwag Totoo po sarilinin, don't feel you are alone. Okay. Kasi That's a parang good pag tip. nasabi mo na, parang alam mo yun, may partner ka na, parang you're not carrying your burden alone. Tsaka, yung shame, feeling ko pag nasabi mo na sa isang na nagki-care sa'yo, mawawala yung shame kasi alam mo hindi Kahit shame paano. Di mo kasalanan. Kasi nga hindi mo kasalanan. Tapos you go from there, siguro baby steps. I'm not gonna say, punta ka sa police, ganun. Hindi ganun kasimple. Hindi ganun kasimple. Parang yung sa sarili mo muna, ma-accept mo kung ano yung nangyari sa'yo. Tapos next step is yung sa trusted person, whether it's a family member, a friend. And then, pag-usapan nyo, if you wanna take it one step at a time na mag-file ka ng case. Pero hindi siya straight done deal. Na-violate ako na ako magkakaso ako. Kasi people deal with grief differently. Right. So, wag tayong mag-judge na, ay, bakit di niya final, di siya nagkaso, or baka di totoo, no. Hindi dapat ganoon. Tapos, going back to the question mo, ma'am, pag may bata, magsabi sa'yo, support ka lang. Right. Huwag ka mag-judge. Lalo na hindi tayo authority to. Yes, di natin alam. Yun. Di natin alam. Yung buong kwento. Right. So, just be there. Yeah. Isa pa sa mga natatandaan ko din sa mga natutunan ko sa kanya, alam mo yun yung sabi niya, kasi di ba, hindi agad-agad sasabihin dun sa close na family. Sabi nga niya is, kahit matagal na, i-document mo yung nangyayari sa'yo. Kasi, isulat mo somehow, na. kahit pag dinodocument mo, may nare-release, di ba? Tapos tinatanong ko nga sa kanya, gaano ba katagal bago ka pwedeng mag-file? Sabi niya, wala naman kahit gaano katagal, basta i-document mo lang, complete details ka, pwede mong ikaso yun. Kasi paminsan nga, sabi ko, nga, di ba, ang tagal-tagal na, pwede pa kaya? Depende sa gravity ng pag-solve yan. Pero matagal yan, years naman ang bibilangan natin normally talaga. Pero ano mo, document. I-document mo. Pero di ba tayo kapag may pag sinulat mo, parang nakapag-release ka na. Siguro isa yun, no? Tama. Masulat. Tsaka yung detalye. Kasi habang tumatagal, nawawala na, nakakalimutan mo na yung ibang detalye. No? So, as long, fresh pa siya sa isip mo, isulat mo na. Yan. Tapos maybe pag nagkukwento, minsan kasi pagkukwento ka, tapos tatanungin ka, tapos biglang nadadagdag siya sa kwento no? Pero at least yun, it's your experience, how you interpret it, and nasulat mo na. Medyo, hindi, yung detalye na importante nandun na. Okay. Yan, attorney. Yeah. So, just be there for friends. Just be there. Don't judge. Don't judge. Don't judge. Judgy tayo lahat Oo. I think one important tip from a friend, although not of course, hindi naman vowsy, pero sabi ko, what do I do? If you're not okay, don't deal with it yet. No, kasi hindi naman sa'yo yon. So, kung para sa'yo, hindi mo siya kayang i-handle, ilabas mo muna yung sarili mo, sabi niya. Kasi, it also is a form of parang
secondary trauma. Baka hindi... Bigat eh, Oo, diba? mabigat kasi yung kwento. So, pag ganon, wag nating ipilit na to be involved, no? Kasi If you're not ready. unahin mo yung sarili mo, sabi nga, no? Take care of yourself before someone else, right? And so, yun. So, marami na po tayong tips. Kaya nga po nami-miss natin si attorney dito kasi itong mga tong kwento, di ba? Very technical and of course dahil sa batas, yung mga kwentong batas. Pero abangan nyo po yung kwento natin. Medyo mas light, no? At relate sa ating mga kababaihan. Excited much. Oo, excited. Miss Gina, we're happy to have you back also. Thank you. Ako rin. I'm so grateful na And she'll parati be back. akong Yeah, no, lagi pong open ang aming... invite ang aming Lagi pong Attorney. open, no? Even if you'd like to discuss some new details, probably. Yes. No? Calling Sis Gina and Sis Leia. Hello! Contact nyo lang. Ay, may contact nila. Ako lang ang gugulo sa kanila. Diba? Yan. V? Sino ba yung ka-text ko? Ikaw? Yes po. Si V po yan. Ako po yun. Siya po yung makulit. Kasi nga, very, very timely. And we'd like to be able to discuss this. Kasi lagi natin naririnig itong 18-day campaign. No? And so, bakit nga Tsaka ba? para hindi po, parang ma-curious mga tao, bakit ang dami naka-orange? Ganun, diba? Yung mga schools, I think, nag-orange po sila for Or that. violet. Yes. Like si Doc Tin Kayanan, meron silang naka-orange Yes, buong sa PAMSU po. Pampanga State University. Yes. Nag-launch Wow. din sila. May mga activities Oo, din po may sila. rin sila walk together, no? Unity walk soon. 'Di ba yung mga activities na gato? Paunti-unti and eventually hopefully ay makikita natin na mas maliwanag for everyone, no? And a safer Yes. place for everyone. Amen. Salamat po. Thank you so much. Anytime. Salamat din. for inviting. Sana bagyan pa kayo ng mas maraming powers ni Lord kasi marami pa tayong tutulungan ng mga women, no? And V, I'm here. I'm here. See you next week po. See you next week. Next week we will have Magulo po tayo ulit dito. masaya Kasi ulit? alam niyo po yan. andito na sila next week. Andito na sila. Ipopromote na nila. Malapit na po yung concert nila. Abangan po natin ang Musiceros next week. Yan. Upcoming activities for next year, mga plano. Next year, meron. Kasi yung sa namin, yung March namin, di ba Women's Women's yun? Month. Yeah. So, meron, back. oo. Yes! Meron kami Recorded yung po Rose yan. Day. Documented. sa Zonta, meron kami yung Rose Day. So, Yun. sineselebrate din Yes, yun. nalala. Right. Tapos plus Nalala. yung mga activities din sa Women's Month. Na rin. Okay po. See you next year po. Tsaka yung regular ni attorney. Yes, opo. Huwag na natin palalampasin niya. Oo, tsaka yung next convention namin next year is Vancouver, Canada. So, Wow. yung mga gustong dyan. Bongga naman. Mag-Zonta. Balik po kayo ulit next year. Pag-usapan po natin yung mga Yung Canada? Yung convention sa Canada. Ayan. Marami pa tayong, syempre, sinusulong ng mga advocacies. And we're so happy to have found you guys and becoming part of your activities kahit... Same. Oo. Ayan. Soon. Yes, soon. We'll see them soon. Yes. Kahit hindi vowsy. Ay, yun opo. na, Ayan opo. na. May clue na Documented kayo. po. Tomorrow is the second Sunday of Second Advent. Sunday of Advent. Yan. Kung hindi pa po kayo de-decorate, nakaka-relate po kami. Yung mga, medyo kulang ang motivation mag-celebrate ng Christmas kasi nga, Konting tulak pa po. medyo kakaiba itong taon na to. Opo. Di ba? Nararamdaman natin. But I hope everyone finds a reason to celebrate Christmas po. this year. And of course, there are a lot of reasons. There are. Yes. Happy po kami. Dumadami ang ating family dito sa It's a Girl Thing. V, I'm still here. Same. Hello po sa mga friends ko sa Allfu, mga newfound friends, mga kaklase. Estudyante! Bumabarkada! May bangs pa nga. Oo nga, bago yung Oo, pag nasa-stress po ako, nagre-report. Yan ang nangyayari. Masaya po kami. Nandito kami ulit. We'll see you next week. Yes po. Sunday po bukas, Simbata mo. Ini po, ing... It's a girl thing!